sabi ko, ay buti pa subukan ko. Yes. Kung nung una kong inom ng Migawan, ano pa, masakit pa. Kaya sabi ko, uubusin ko daw yung 5. No, 5 ang ininom mo. Hindi, nakadalawa lang ako, magaling na. Magaling Kaya na. hindi ko naubos yung 5. At saka may sinabi ka rin noon, last year, na si tatay naman ay galing sa pagtatrabaho. Then nung nahiga, hindi na makatayo, pinainom mo rin ng sunod-sunod. Yung una ilang kapsul ito, dalawa? Then sinundan mo uli, nakalimang kapsula. Nung nakalimang kapsula, nakatayo na. So talagang amazing, buong pamilya, kayong dalawa ay natulungan ng ating mga produkto. Nga pong lately ay natulungan ka ng Amazing 4. Ang Amazing 4 nanay, yun pong Miracle C, Mega A, Multi-5, Mega 1. Or also known as Amazing 4. So it's very powerful na talagang nakakatulong para sa ating kalusugan na once na uminom ka nito, kahit meron ka mga problema sa kalusugan, na ikaw makaka-recover. So ito po ba marirekomenda mo sa ating mga kababayan? Opo. Nasubukan ko na. Nasubukan mo na twice at nasubukan na ni tatay. Hindi na ako makapagsalita sa kanila na maganda yung gamot. Kung hindi ko nasubukan sa sarili ko, siyempre, matatakot ako magsabi ng mag-inom. Pero yung sa inyo po talaga mabigat po yung kasi stroke. Ang stroke po kasi napakahirap po yan, makarecover ka agad. Pero sa inyo po, halos 3 araw, 1 araw, 4 na araw. Ngayon po 1 linggo pa lang kayo, mahigit ay magkausap na tayo ngayon. At tayo po ay napapanood ngayon ng milyon-milyon na tao sa buong mundo na talagang kayo ay parang hindi nagkasakit, parang nagdahilan. So ito po mga kababayan, si Nanay Basyon, 73 years old from Ginobatan, Albay, na nagsuffer po na mild stroke, hindi na makatayo, hindi po makapagsalita, pero ngayon po ay hito na, nagbibigay na ng testimonya sa atin. Kaya po sa lahat po ng ating mga kababayan, kung ano man po ang inyong problema, subukan po ninyo ang Amazing 4 from Florida, USA, sapagkat ito'y totoong-totoo na nakatutulong sa ating para magkaroon po tayo ng kalusugan. So panghuling salita tayo, Nanay. Panghuling salita natin. Kaya kayong mga kababayan namin, kung halimbawa mayroon kayong subukan ninyong uminom kayo. Ako, nakipagsubukan nung para makapagsalita sa mga kababayan ko na buti na subukan ko siyempre marunong na magsalita sa inyo. Kung hindi ko nasubukan, wala kang masasabi. Wala akong masasabi, matatakot man ako. Okay. Hindi ko pa nasubukan. Okay, so ngayon po nasubukan mo na, twice na ninyong nasubukan. Yung una, Mega 1, yung pagsakit ng tiyan mo, kayo po ay gumaling kaagad. Man, yung Amazing 4 nung kayo po ay na-stroke. Kaya po, thanks God na binigay po sa atin ang Mega 1, ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA, nakakatulong para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So Nanay, congratulations, bless, take care. Hopefully po tayo ay maging masigla, malusog para maabot po natin ang edad na more than 110 years old. Kasi po ito na po ang binigay sa atin ng dakilang Panginoon para tayo ay magkaroon ng napakagandang kalusugan at tayo po humaba ang buhay and happy po. At ito po ay binabalita namin sa lahat. Kaya subukan ninyo para mapatunayan. Maraming salamat po and God bless. Magandang hapon, Nanay. Magandang hapon man. Nabalitaan ko po na may nangyari po sa inyo. Noong Mayo 13 yata. At nabalitaan ko na kayo po ay may nangyari sa yung hindi maayos
Pero bago po ang lahat ay pakilala po sa ating mga televiewers ang pangalan po ninyo, ilang taon, taga saan po kayo, at ano po ba nangyari sa inyo. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rin Beheran, taga Makakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka dito po sa Omega 1 kay Dr. Joel po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Omega 1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Omega 1, yun, bumaba na po saka ako na CT scan. Tapos ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng po, nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan nyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joel Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. middle name pala bayaban. Bira nung nga pala ang ano yan. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, nalalaman rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siya nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Omega 1. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito for dahil na mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. So, may sugar ka pa? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. sabi na lang ka. Oo. Hindi na nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito parang dinis sa iya kung anong marayo. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo at saka yung missing Amazing juice, amazing pork. missing pork at saka ano, Amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan.
saka sa loob ng 2 semana, naray ako, wala nang rasis. At saka nag-abil pa akong sabon, kape. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. galing ako at wala na akong ano. So rasis mo nanay, nawala na talaga. Na nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory Ah, normal, 110 110. Ah. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina. opo. Yun sa Dineren. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkata- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa Amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, apat-apat na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya nga. maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Rasis. Yung Nagralaya sugar nga niya, ni. nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagumpay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-unang kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka pa rin. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makagamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari ngayon, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nag-suggest sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero sa nakakain siya ng marara na Mao, ganati. naganatin. Oo, anong marara? Sa Oh, dito rin, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Kaya sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo. So Samahan yun, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo, amazing po na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kate-kating rasis niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko eh. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya, successful kang gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So,
Uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Lorito Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purokto, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February. Yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos ang mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Inanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao, or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang natandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala, no? Nasabi ko, grabe, ang taas ng Korea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Korea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, nurse. Kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Korea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ko po nito, request para magpa-Korea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala doon si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So, bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na ito.
Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi sa talaga kanya sinasabi nakukuha. ko, kagawad sa radio, baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing 4, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagkatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapagmotor, Nakapag-bilyar na. nandun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilohero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating Amazing 4 na galing sa Amerika, all natural, truly. Ito po ang binigay sa atin ni Magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aking ko po, si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunansa na po, so pagbaksina sa iyang second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRDTH sa bawal, dahil sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po tumagimon, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, dalukang pitong aldaw, ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, para
balik ko naman sa sa doktor, iiling lang, bisita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasuprayasin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14, yan na June 14. Alang taon na suprayasin na niya. Ito na yung 541. Yung itong 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko doon Resulta. Ang kawan ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang urologist pa yun, na dialysis ngayon yan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ko maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadango bining amazing for the radio. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang gawin so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining missing 4. Di yung inot andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, park sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang so, creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Migawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan? Na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga, kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya. Tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, katrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami ring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live, na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So, aki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so, nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7. 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog kang bitis niya. Kada siya masyado na nakatindong bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya Opo. sa Roma na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon
Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Ako, pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslao, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nagmahal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So, iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samut-sari na ang natulungan nito. Maraming salamat, Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Okay, magandang umaga. Tabi na Hello everyone! Diyos marhay na pagkahapon po sa Indo Kabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Prinzena. Yan, so magandang hapon po sa Indo Kabos. Yan, samahan niyo po kami hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so for sure, ako naman po yung makakasama ninyo ngayon na hapon na ito. Ayan, so hanggang 6:30 in the evening po tayo. Ayan, sa mga gusto po mag-message, mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, pwede po kayong tumawag sa kanyang mga numero. Ayan, so sa Smart, we have 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Of course, ang aming office, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so hindi pa ako, alam nyo, kanina umaga pa ako hindi nakapagsuklay sa dami ng trabaho, di ba? So, maaga kasi yung mga pasyente natin, nagsidatingan. Ayan, so kaming dalawa lang dito ni Doc Joey. Ayan, so hanggang hapon, di ba? So, kawala kasi si Ate Mers. Ayan, so nandyan po siya sa Dorotea Resort and Spa. Yan. So, punta kayo dyan sa Dorotea. Nandyan si Ate Mers. Si Ate Mercy, nandyan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Porokuan, Barangay Kahugutan, Bakakay, Alba. Yan. So, nandyan si Ate Mercy. Yan. So, iniwan kami ni Ate Mercy ngayon. Ayan. So, siya muna yan magbabantay dyan sa Dorotea. Diba? So, yun, maraming salamat po sa mga nag-avail sa atin ng ating mga amazing products kanina. Yan, may pinadala po kami from Catanduanes. Ayan, si Nanay, avid listeners po ng DCGB. Ayan, so lagi pong nakikinig sa radyo. Ayan, so dahil po napakinggan niya yung ating samot-saring mga testimonials, yan, siya po ay may diabetes.
due for operation sa katarata. Hindi na halos nakakakita si nanay, pero dahil sa may edad na po siya, ayaw na po niya magpa-opera. Yan, sinubukan ng ating amazing product. So, binigyan po namin ng 414. At ang ibig sabihin, Miss Len, amazing 4, Mega 1, and amazing 4. Ayan, so pinadala na po namin kanina. Through GCash po ang payment. Ayan, sa mga gusto po mag-order ng ating mga amazing products, yan, pwede kayong mag-order through GCash po ang payment. Ayan, mag-send lamang po kayo ng inyong mga details sa ating CEO na si Doc Joey Bitito or dito mismo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. So, wala na pong imposible once na gusto po natin matulungan ang ating sarili sa ating mga health problem. Yan, so last few days, yan, so na-tackle natin yung mga topic about sa kidney failure, CKD, yan, so chronic kidney disease. Ang dami po ngayon may mga kidney failure. Yan, so kanina naman po may problema naman po sa kidney failure. Diba? So, naka-confine lang last January 23. Ayan, ilang araw lang. Ngayon po ay nagmamanas na, hindi na makalakad. Yan, so pero na-stroke na siya last year. Yan, so ngayon po ay grabe na po, nagmamanas na, hindi na makalakad. Diba? So, last few days naman ay 17 years old. Diba? So, na-confine siya January 7. Ayan, so nakalabas ng hospital January 21. Ngayon, sobrang laki ng paa sa sobrang manas. Diba? Kaya wag po tayo basta iinom ng gamot na wala pong advice ng inyong doktor. Yan. So, ngayon may itatakal tayong topic. Ayan. So, sa mga gusto po magpakonsulta, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan. So, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede kayong mag-message kay Doc Joey sa 0910-4482-598. Once again, sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, hoping po napakinggan po natin ang samot-saring mga testimonials. Ayan, so, ang dami pong mga testimonials natin dyan, diba? So, bumalik din kanina yung may cancer from Malabog. Ayan, so, nakapag-order siya ng ating mga amazing products. Si Ma'am Miriam, Loria, ayan, matagal ko na itong pasyente, diba? So, grabe yung mga pasyente ko, yung mga clients ko dyan sa Daraga dati, sumupunta na sila dito sa Legazpi. Sabi niya kanina, bumalik ka na sa Daraga. Ayan, so, grabe, diba? So, sila na mismo talaga yung nagpapabalik sa'yo, diba? So, kasi, diba? So, nalaman na nila yung quality ng products, kaya gustong-gusto nila, diba? Kasi hindi po magiging matatag ang Miracle Health Corporation kung hindi po magaling ang mga produkto. Ayan. So, sila na mismo, nakakatawa na, nakakataba ng puso kasi sila na mismo yung gusto ka doon sa area na yon. Ayan, 2 years ako dyan sa Daraga. Ayan, so, yon, si Ma'am Miriam. Ayan, si Sir Raul. Ayan, Sir Raul Hana. Ayan, so, may dadalhin din siya ditong clients. Ayan, so, ang dami na niyang refer dito. Ayan, hindi pa na natin na-play ngayon yung kanyang testimonials. Ayan, si Sir Raul Hana na umiihi na po ng dugo. Ayan, so may mga prostate. Yan, so wag po natin pagbabayaan, 'di ba? So katulad ni Sir Raul, 'di ba, umihi na ng dugo dahil sa ating mga amazing products ay natulungan po siya. Kaya ngayon pa lang na hindi pa lumalala, 'di ba? May grade 1, grade 2, grade 3. Ayan, so wag na po natin paabutin na makatapos, 'di ba? Buti kung sa pag-aaral na gusto natin makatapos yung anak. Pero sa prostate, wag po natin papabayaan. Diba? Kasi may grade 1, grade 2, grade 3. Ayan. So, elementary lang ang PEG. Diba? So, yon sa mga may mga problema sa kalusugan, open po kami bukas from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Diba? So, ngayon may itatakal tayong topic about po sa mga tridor na sakit na biglaang umaatake. Diba? Mga sintomas na dapat mong bantayan. Paano ito maiiwasan? Ayan, so, mga tridor na sakit. Ayan, so, bigla ang umaatake. Ayan, so, paano maiiwasan ang mga tridor na sakit na ito?
na at syempre ito muna yung natin. Yan, so may mga sakit na tahimik na lumalabas sa katawan ng walang babala at bigla na lang umaatake. Ang mga ito ay madalas na hindi agad napapansin, pero kapag umatake na, maaari itong maging life-threatening. Narito ang mga traidor na sakit na dapat mong bantayan at kung paano ito maiiwasan. Number 1, stroke. Ayan, sa mga na-stroke na po, ayan, so maging mapagmatsyag tayo sa ating blood pressure. 'Di ba? So sa may mga maintenance, ilang taon ka na may maintenance pero andyan pa din po ang inyong maintenance. Ayan, laging tumataas ang BP. Yan, so yung mga na-stroke na, wag na natin na padalawahan, patatluhan, kasi baka later on, ayan, so wag na natin banggitin kasi nakakatakot yun na. So, bigla ang pagbara o pagputok ng ugat sa utak. Yan, so maaaring magdulot ng paralysis, pagkawala ng pananalita o kamatayan. Ayan, so sa loob ng ilang minuto. Biglaang pamamanhid ng mukha o kalahating bahagi ng katawan, hirap sa magsalita o panlalabo ng paningin, matinding pagsakit ng ulo na parang hindi normal. So, paano ito maiiwasan? Kontrolin ang blood pressure, iwasan ng sobrang alat at matatabang pagkain. So, mag-exercise araw-araw, 'di ba? Exercise at least 30 minutes. Yan, sa loob ng bahay natin, makakapag-exercise na kayo dyan. Kasi lalabas na naman kayo dyan ng pawis sa sobrang gawain sa loob ng bahay. At umiwas sa paninigarilyo. Ayan, sa may mga, katulad ito dati nung na mild stroke yung lola ko. Grabe talaga yung pagsalita niya, yung kalahating katawan niya. Grabe talaga yun. Pero kung walang amazing for, paano na lang, 'di ba? Buti na lang ay nandito tayo kay Doc Joey at natulungan po siya at naka-recover ngayon. May alaga siyang siyam na biik. Ayan, so nanganak yung nila, yung baboy. Kasi gustong-gusto niya mag-alaga ng baboy. So number 2, heart attack, bigla ang pagtigil ng puso. Kapag hindi naagapan, maaaring ikamatay sa loob ng ilang minuto. Mga sinyales, paninikip o pananakit ng dibdib na umaabot sa leeg o sa braso. Pagkahilo, labis na pagpapawis, pakiramdam na kaba o pagkabalisa. Bawasan ang pagkain ng high cholesterol food tulad ng fast food at processed meats. Umiwas sa paninigarilyo at sobrang alak. Ayan, so regular na magpa-check up ng blood pressure at cholesterol levels. Ayan, so number 3, brain aneurysm. Ayan, so bigla ang pagputok ng ugat sa ulo o sa katawan or aneurysm. Ayan, so hindi ito mararamdaman hanggang sa ito ay pumutok na maaring ikamatay agad. Ayan, so yung iba, diba, mga bata pa lang may mga, yung isang idol ko sa TikTok, ayan si yung magandang doktor pa naman yun. Ayan, so ay natake siya ng brain aneurysm. Yan, so matinding sakit ng ulo na parang pinakamatindi mong naranasan. Ayan, so kung nararamdaman mo na medyo grabe yung pananakit ng ulo mo, ayan, so magpa-consult ka na po. Yan, pagkahili o panlalabo ng paningin. Bigla ang paghihina ng isang bahagi ng katawan. Yan, so paano ito may iwasan? Iwasan ng sobrang stress at high blood pressure. Umiwas sa sigarilyo at labis ng pag-inom ng alak. Ayan, so magpa-check up kung may family history ng aneurysm. Kahit na, 'di ba, kung sa pamilya natin may lahi tayo na high blood, ayan, so syempre alam mo na, may idea ka na may history ang family mo. So umiwas ka na, iwasan mo na yung mga pagkain na nakakapagpataas ng blood pressure or doon sa ating aneurysm. Number 4 is pulmonary embolism. Bigla ang pagbara ng ugat sa baga. Ayan, so yung last time nga dito, grabe, uminom lang ng sa 6 months. Ngayon, grabe yung pamamanas ng paa niya. Bata pa, 17 years old. Kapag bumara ang dugo sa ugat
ng baga, maaring mahirapan sa paghinga at mawala ng malay. Mga sinyales, bigla ang hirap sa paghinga, pananakip ng dibdib na lumalala kapag humihinga ng malalim, pagkahimatay o pagkatapos ng hininga, pagkakapos ng hininga. Huwag manatili sa isang posisyon ng matagal. Halimbawa, matagal na pag-upo sa trabaho o biyahe. Yan. So, maglakad-lakad tayo, lalo na kung pagkatapos kumain, tayo muna tayo, lakad-lakad na konti. Yan. So, iwasan ng sobrang katabaan at mag-exercise araw-araw. Uminom ng maraming tubig upang maiwasan ng pamumuo ng dugo. Ayan, so yung tubig po, libreng-libre na lang. Kaya wag na po natin na titipidin yung sarili natin. Yung iba naman, gusto yung binibili na di kulay. Ayan, so at least makakatipid ka na pero gusto mo pang di kulay. Siyempre, misled, masarap naman yung di kulay. Diba? Pero, alamin po natin yung mga epekto po niya. Number 5, sepsis. Nakakalaso na impeksyon sa dugo. Ito ang mga dapat bantayan. So, bakit po delikado? Kapag kumalat ang infeksyon sa dugo, maaaring magdulot ito ng multiple organ failure at kamatayan sa loob ng ilang oras. Biglaang lagnat o panginginig, mabilis na tibok ng puso at mababang presyon ng dugo. Ayan, pagkalito o matinding panghihina. Paano ito maiiwasan? Agapan agad ang kahit anong infeksyon, lalo na ang ugat, UTI o pulmonya. Ayan. So, maghugas ng kamay at manatiling malinis ang katawan. Ayan. So, kumonsulta agad sa doktor kung may mga malalang infection. Ayan. So, last few days may nagpa-consult sa atin, estudyante, may UTI. Ayan. So, may mga kidney failure, yung mga dinadialysis, 'di ba? So, yan, biglaang pamamaga ng pancreas. Maaari itong magdulot ng matinding pananakit ng organ failure, biglaan matinding sakit ng tiyan na kumakalat sa likod, pagkahilo, pagsusuka at kawalan ng gana sa pagkain, bawasan ng pagkain ng matatabang pagkain at alak. Umiwas din po sa labis ng pag-inom ng mga dikulay na inumin. Ayan. So, at processed food. Ayan. So, sudden cardiac arrest. Biglaang pagtigil ng puso. Hindi tulad ng heart attack. Ito ay biglaang pagtigil ng tibok ng puso na maaaring kamatay agad. Biglaang pagkawala ng malay, walang pulso at hindi humihinga. Regular na exercise, pagkain ng heart-healthy food tulad ng gulay at isda. Magpatingin sa doktor kung may family history ng heart disease. So, ang daming may mga sakit sa puso. Ayan yung isa nga nating client from Tabaco, 'di ba? Hinihingi yan ng 1.5 million dahil lang sa problema sa puso. Ngayon, 3 months lang. Ayan, so hindi na nga bumabalik dito si ma'am. Ayan, kasi last 2 months pa lang, gusto nang itigil ni sir na pag-inom ng Amazing kasi okay na daw. Pero wag po natin hahayaan na after 2 months na okay ka na, kampante ka na, 'di ba? So kailangan mo munang i-monitor 'yan. Sabi nga ni Doc Joey, 3 months to 6 months. So syempre kapag natulungan ka na, wag mo na basta-basta itigil. Pwede mong bawasan, pwede mong bawasan kasi 'di ba? Anytime pwedeng bumalik or kung syempre kung family history, 'di ba? So, paano maiwasan mga traidor na sakit? Kontrolin ang blood pressure, iwasan ng sobrang alat at taba sa pagkain, regular na magpa-check up, maagang detection ng high cholesterol, diabetes at hypertension ay mahalaga. Mag-exercise araw-araw, 30 minutes ng walking. Ayan, so simpleng exercise lamang po ay malaking tulong na sa kalusugan, iwasan ng sobrang stress, gumawa ng relaxation techniques tulad ng meditation, kumain ng mga healthy food, damihan ng gulay, prutas, yan. So, syempre, kailangan din po natin na umiwas sa sigarilyo at alak. Ang mga ito ay nagpapataas ng risk ng stroke, heart disease, at cancer.
Ayan, so maaring bigla ang sakit ng maaring maiwasan sa pamamagitan po ng tamang pamumuhay. Ang regular na check-up, tamang pagkain at pag-iwas sa masasamang bisyo ay mahalagang hakbang para manatili ang kalusugan. So, ang mga traidor na sakit na ito ay maaring mangyari sa kahit sino. Kaya't mahalagang maging mapanuri sa mga sinyales ng katawan at panatilihin ang healthy lifestyle. Kung may nararamdaman kang kakaibang sintomas, huwag itong baliwalain, kumonsulta agad sa doktor para maagapan ang posibleng panganib. Okay, so nakuha po ba natin yan? Yan po yung ating topic this afternoon. Ayan, so mga traidor na sakit na biglaan umaatake. So, yun na po yung mga sintomas. Kung kayo po ay nakakaramdam na, so magpakonsulta tayo po agad. Dahil po, isipin natin na isa lamang po ang buhay. If ever na may mangyari sa atin, yan, so, 'di ba? Sabi nga sa huli, yung pagsisisi. Yan, so, kung tayo po ay may nararamdaman na like high blood, yung iba, ilang taon ka na ba nagme-maintenance sa high blood? Pero andyan pa din po ang inyong maintenance. Na ngayon ay problema mo dati high blood lang. Ngayon kidney. Later on puso. Later on diabetes. Mahirap po kapag nag-complication na. Ayan. So, buti kung negosyo yan. Diba? Na pwedeng ma-duplicate. Yan. So, mas maganda. Pero yan kung problema sa kalusugan, kailangan po natin yan na agapan agad. Dahil po kapag nagkaroon na ng komplikasyon, mas grabe yung gastos natin at syempre yung buhay po natin baka mas humantong po sa mas malalang kondisyon, di ba? At least kapag inagapan po natin yan, syempre mura pa yung babayaran po natin. Pero kapag lumubha yan, ayan, so delikado na. Kanina nga yung nag-loan sa atin, ayan, so pumunta dito kanina kasi yung anak na inaasahan ngayon po may cancer, 'di ba? So ganun. So syempre, alam na niya na-prove na niya na itong mga amazing products natin na natulungan na marami tayo natutulungan. So syempre, kailangan mo nang i-apply doon, 'di ba? Kasi buhay po ang nakataya. So isipin po natin yung buhay, hindi yung tayo magmamatigas para lang yun na yung gusto natin, 'di ba? Pero kung buhay na po, gawin na natin yung lahat. Kasi dito sa atin all natural, katulad ngayon yung mga natakal natin na topic, kailangan natin yung Amazing 4 dahil sa ito po ay nagpapalakas ng ating resistensya, immune system, sa may mga diabetes, sa mga na-stroke, may problema sa puso, yan sa may mga chronic kidney disease, yan sa may mga, kumbaga yung mga dinadialysis, ayan, so basta hindi pa po huli ang lahat. Huwag tayong pupunta kay Doc Joey na ito na yung last, 'di ba? So kasi yung iba dito sa atin kung saka naubos na lahat-lahat na pinaghirapan, lahat-lahat ng mga naipon, yan pupunta tayo kay Doc Joey, halos wala na, 'di ba? Na okay na, 'di ba? Na kumbaga naubos na lahat bago tayo nagpa-konsulta, bago tayo naniwala, 'di ba? So kung almost a year pa lang na wala nang nangyayari sa iyo, syempre mag-isip ka na, 'di ba? May mga ibang option naman tayo na pwedeng gawin, like nagtry ka, 'di ba? Natatakot kang sumubok kasi marami kang duda, marami kang takot. Syempre ganun din takot nung una, ganun din po ako. Pero kung hindi ako naniwala, ano mangyayari doon sa lola ko na na-stroke, na mild stroke, 'di ba? Kung hindi ako naniwala, ano na lang yung nangyari sa kanya? Baka hanggang ngayon inaalagaan namin naka-wheelchair. O ngayon, may alaga pa siya na ilang baboy yun, siyam, at may isang malaking baboy, 'di ba? So ngayon naaalagaan niya pa kami. Yung lolo ko, naaalagaan niya pa. Yung mga kaedad nila, halos wala na. Pero sila, tingnan mo, ang lakas-lakas. So, dahil po yan sa ating mga amazing product. So, kahit na grabe yung mga naririnig natin kung ano-ano, syempre tayo yung nakakaramdam kung ano yung naitulong sa atin ng mga amazing products. Kung gusto nila lang maniwala, okay. Kung ayaw nila maniwala, edi okay, di ba? So, nasa sa kanila yung decision. So, hindi natin lahat halos makukonvince. Pero may mga tao talaga na gusto talaga sila matulungan, malunasan po ang kanilang mga
health concern. Gusto nyo ba yun, yung mga pinaghirapan ninyo halos mapunta sa wala? 'Di ba? Kaya maraming tao, maraming mga Pilipino na halos kulang sa financial kasi nga, pero hindi naman halos kinukulang. Kumbaga, yung instead na maiipon na lang, ibibili ng gamot, yung mga, ano yan,